Kain po tayo mga kalingap. Thursday, quarantine ko po ngayon dito sa Kinang. Laging nandyan, kahit nasan ka man, hindi magsasawang tumulong sa ating kababayan. Kalampitus, Kalampitus, ang kalingap na ating maaasahan. Best Official Lingap Partner Category A, Kalampitos TV. Ayan mga kalingap. Karating ko lang dito sa facility ng Tinambak Camarines Sur kung sana dito muna ako pinistay. Nagkahiwa-hiwalay po kami nila Rabason, Saga, J Brad TV, Pangyaw yan. Nasa Naga po sila, big na quarantine. At si Bebang po na siya po yung nag-positive dahil nga sa tawag dito, dahil sa pabaksin kasi po si Bebang, si Nippon Foot Club. Ayan, okay naman pala yung kasi ito po yung tulugan ko. Solo lang na akala nila galing akong Manila, hindi nila lang papuntang Dait. Ayan, salamat po sa mga sumuporta sa ating mga channel at tuloy-tuloy lang po kahit bukas pong umaga magpapa swab test ulit tayo para mag home quarantine na lang tayo. At yan, parang mahirap dito. Ayan, salamat po mga kalingap sa patuloy na suporta sa ating channel. Sana wag po kayo magsasawa. At abangan nyo rin po yung pinagagawa nating tindahan, yung kay Joshua. Ilalagyan natin ng tarpaulin doon sa signage, Joshua Store. Ayan, malapit na po, marami pong ilalaman ang dyan. Napakabuti po ng ating mga sponsors mga kalingap. Ayan, salamat po. At ngayon po ay alas 3, mag-alas 4 na ng madaling araw. Ayan, natira ko yung mga manok. Ayan. Salamat po mga kalingap. Ayan mga kalingap, kain po tayo. May almusal na po na binigay ang LG. Ayan. May itlog. Kain po tayo mga kalingap. Thursday, quarantine ko po ngayon dito sa Kinang.
Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damian ay napapainda. Kalingap, Kalingap dance, dance. Kalingap